Hi Earth Sign, Taurus, Virgo, and Capricorn. This is your Gem Ini, your Tarot Reader. So Earth Sign, alamin natin ang iyong love reading. Tignan natin kung ano ang na-encounter mo sa iyong love life. Just a reminder, Earth Sign, Taurus, Virgo, and Capricorn. This is general reading, so this may or may not resonate with you, so don't take it personally. This is just a guide. Earth Sign, Taurus, Virgo, and Capricorn. Kung sakaling mag-resonate sa'yo ang reading na ito, pwede mong i-consider yung advice or messages na mag-pull out natin. Earth Sign, Taurus, Virgo, Capricorn, salamat sa pagsubaybay at pagsuporta sa ating channel. Earth Sign, Taurus, Virgo, Capricorn, give me your love energy. Earth Sign, give me your love energy. Taurus, Virgo, and Capricorn, give me your love energy. Give me your love energy, Earth Sign. Taurus, Virgo, and Capricorn, give me your love energy. Okay. You have community and occupation. So, maaaring maraming involved sa iyong love life ngayon, sa trabaho mo, sa pamilya mo, sa relatives mo, maaaring involved sa iyong sitwasyon. Or this is something na mga taong maaaring makatulong sa sitwasyon mo about your love life. Or maaaring your person, nakilala mo siya sa trabaho mo. Or katrabaho mo siya. Alamin natin ang connection ng community and occupation. Earth Sign, Taurus, Virgo, and Capricorn, give me your energy. Give me your love energy, Earth Sign. Taurus, Virgo, Capricorn, give me your love energy. Ano ang connection ng community and occupation sa iyong love life? Give me your love energy, Earth Sign, Taurus, Virgo, and Capricorn. Give me your love energy. Earth Sign, Taurus, Virgo, Capricorn, give me your love energy. Earth Sign, give me your love energy. Taurus, Virgo, and Capricorn, ano ang connection ng community and occupation sa iyong love life? Give me your love energy. Maaaring ang community is a kind of a family. Maaaring gusto mo nang bumukod, gusto mo nang bumuo ng sarili mong pamilya. Let us see. Earth Sign, Taurus, Virgo, and Capricorn, give me your love energy. Tignan natin. Earth Sign, you have the Empress. You have the Chariot, a strong Cancer energy. You have Six of Wands, a strong Fire Sign, Aries, Leo, Sagittarius. You have Nine of Wands. You have Two of Cups, a Water Sign, Cancer, Scorpio, Pisces, and Ace of Swords, an Air Sign, Gemini, Libra, Aquarius. I'm sensing here, Earth Sign, na maaaring gusto mo nang bumukod, gaya na sabi ko, gusto mo nang magkaroon ng sariling pamilya, ng community of yours, yung masasabi mong sa'yo. Maaaring your person, nakilala mo siya sa trabaho, or maaaring marami kayong kinukonsider about this union. You have Two of Cups and Six of Wands, meaning to say, you are ready to take this forward. You are ready to make a decision in your life, Earth Sign, na magkakaroon ng, alam yung victory para sa inyong relationship. For you to have a community, to find your own community, di ba? You have to make a decision kung magsisettle down ka na ba? Kung talaga bang kayo magkakaroon ng victory about your relationship. This is something na matagal nyo nang kinukonsider. Maaring katrabaho mo ang person na ito, nakilala mo sa trabaho, pero matagal nyo nang kinukonsider to settle down. Kasi parang pinakakaantay-antay or pinakaaabang-abangan ito ng mga taong involved sa relationship nyo, sa buhay nyo. You have the Chariot and the Empress. The Empress is a glowing energy, a kind of nurturing spirit. Diba? Yung ready kayo to move forward. Ready kayo to take action kasi alam nyo na merong magandang outcome or patutunguhan yung gagawin yung desisyon. And this is something na pinagpaplanuhan nyo. Hindi naman kayo basta-basta nasusugod sa serious decision na ito, sa long-term commitment or sa union, sa marriage, kung hindi kayo sigurado. Kumbaga, the Chariot, kahit papaano, pinag-iisipan nyo. May mga kinukonsider kayo, maaring financially, emotionally, ready na ba kayo? Handa ba kayo? Kaya todo kayod kayo, todo effort. Para talagang maging handa kayo to have a new beginning, a new phase sa buhay nyo na bubuo ng sariling pamilya. Kumbaga maaaring meron ng involved na anak, maaaring may involved na child sa inyong relationship, kaya gusto nyo na alam mo yung makumpleto kayo. Gusto nyo na mabuo kayo as a family. So this is something na you are considering, Earth sign, Taurus, Virgo, Capricorn, considering to settle down with someone. You have 9 of Wands and Ace of Swords. Maaaring you're battling. Para nakikipaglaban kayo at some point. This is something na, alam nyo, isa sa mga mag-struggle. Isa sa mga reason kung bakit mag-struggle kayo sa pagpaplano ng marriage, ng long-term commitment, sa pagpaplano na mag-settle down. Kasi ang daming kaagapay niyan. Kailangan i-consider mo yung mga financial mo. Financial stable ka na ba? Financially stable? Emotion mo. Diba? Emotionally stable ka ba? Spiritually? Physically? Diba? You have Ace of Swords. Understanding. Earth sign, you have now the capacity to understand kung ano yung mga involved sa desisyon na gagawin mo. Diba? Huwag kang pabigla-bigla, huwag padalos-dalos, kailangan pag-isipan. Ito yung gusto mong marating ng relationship nyo, to settle down, to have a new phase sa relationship nyo. Paghandaan nyo, pag-isipan nyo. Kasi hindi yan madali. Akala natin madali kasi mahal nyo ang isa't isa. That's a normal feeling sa isang relationship. Pero when you are turning into a community, when you are having when you have own family, diba? Sarili mong pamilya na masasabi mong sa'yo talaga yung pamilya na yon, bubuo ka ng sarili mong pamilya, ang daming aspect. Ang dami mong kailangan i-consider, hindi siya basta-basta. Hindi siya basta-basta na pag sinabi mong gusto ko ng mag-settle down, agad-agaran. Madaming pagpaplano, huwag basta-basta, susugal pag hindi ka sigurado, pag hindi ka handa, be prepared. I'm sensing here na, even though mahal nyo ang isa't isa, gusto nyo bumukod, gusto nyo mamuhay, gusto nyo magkaroon ng new phase sa inyong relationship, gusto nyo nang mag-settle down, diba? Kailangan, marami kayong kailangan i-consider. Kaya pagplanuhan yung mabuti. Para hindi kayo magsisi sa bandang huli dahil lang sa hindi kayo ready. Diba? A marriage is something na kailangan sigurado ka, kailangan handa ka. Kasi long-term commitment ang pinag-uusapan dyan. Makakasama mo habang buhay. So, tignan natin kung ano ang advice ng Angel Guide. Earth sign, Taurus, Virgo, and Capricorn. Give me some advice, Angel Guide, para sa love life ni Earth sign. Kaya nga nasabi nila, ang marriage, hindi yan parang kanina. Pag sinubo mo at ayaw mo na, iluluwa mo. Hindi siya ganun kadali. Maraming prosesong pagdadaanan na kailangan yung mapagtagumpayan, kailangan yung ma-overcome. Kailangan pagplanuhan nyo kung ano yung desisyon na gagawin nyo. Lalo na madaming involved. madaming maaaring maapektuhan sa desisyon na gagawin nyo. Kanya-kanya yung pamilya, kanya-kanya yung sitwasyon. Tignan natin ang advice ng Angel Guide for you, Earth Sign. Earth Sign, you have within the next few months. So, I'm sensing na you are preparing. Unti-unti na kayong naghahanda para sa grand event ng inyong relationship. Improving health, di ba? Maaring daming stress na pinagdadaanan mo, daming problema na sa planning pa lang, di ba? Masyado nang mabusisi, masyado nang matrabaho. So that is something na kailangan mong pagandaan sa sarili, na kailangan mo na ma-overcome, i-improve kung ano yung nararamdaman mo ngayon. Improving health, di ba? Be positive, have a positive mindset. Or remain positive, gaya na sabi ko. For you to have a better understanding sa sitwasyon mo, be positive. Kailangan huwag kang mag-iisip ng mga negative kasi mas lalo mag-a-attract yan ng negativity in life. Kailangan, kung meron kang pinagkaplanuhan na malaking event or big event para sa buhay mo, just remain positive sa lahat ng sitwasyon na mai-encounter mo along the way para ma-overcome mo yung challenges. So, tignan natin Earth Sign. Taurus, Virgo, Capricorn, give me your advice. Message for Earth Sign. Oracle Guide, give me some advice. Message for Earth Sign. Taurus, Virgo, and Capricorn. Okay. Bring love into the situation. Diba? Kapag may mga problema kayong pinagdadaanan or pagdadaanan, isipin nyo, ano bang reason kung bakit itutuloy nyo yung plano na to? Bakit ba kayo nandito? Anong dahilan? Dahil mahal nyo isa't isa. The energy is gaining momentum. Unti-unti. In the next few months, unti-unti magkakaroon ng realization yung mga plano nyo, yung mga gusto nyong gawin. And nothing will come of the situation kung walang magtitake ng action, kung walang pursigidong i-pursue yung mga plano. So, thank you Earth Sign, Taurus, Virgo, and Capricorn. Please like, share, comment, and subscribe for more videos. Thank you Earth Sign.